Ayun na. Yung kay Ate Mercy yata to. Ay, ang bilis! Ay, oo nga, kay Ate. Hindi pa nasagot. Dito yan. Namali ng padala si... Yan. Bisbag ang laman, iba. Pag bulagta ko, ayan ang lumabas. Puro damit. Hindi naman yun yung ating pinag-o-order. So, lesson learned. So, ayan. Na-distract ako kasi iba man yung pagbukas ko, iba na ang lumabas. Hindi to atin. Kaya, ayan, ingat-ingat kayo dyan sa DHL. Kasi parang binalot lang to, oh. Oh. Naka-address dito sa amin. Pero, eto, nakabalot na tong dati. Parang binuklat. Tapos, binalutan itong nilagay yung address na namin. So, syempre, nag-expect doon yung nagpadala na tama. Ngayon, yung ano, hindi natin alam kung sino nagpalit ng box. Tinan mo. Dapat ang matatanggap ko is mga bag na order ko. Ang dumating sa akin, tignan mo, isang katerbang mga damit na hindi ko naman to order. Oh, iba-iba. Iba-ibang damit. Iba-ibang damit. Ang dami. Ay, ang mahal ng mga bag na binili natin. So, ayan ang mga nakalkal natin. Mahirap naman isa-isahin. Gucci-gucci. Pila-pila. Ano to? Heart-heart. LV-LV. Louis Vuitton. Basta! Ang napansin ko lang, habang binubuksan ko kanina, di ba, napansin nyo kanina, sabi ko parang iba. Kasi usually, makita mo yung box. Ngayon, ito, nahalata ko,
mga kalkal tanggal na tong mga ano eh dito sa loob. 'Di ba? Kasi ito parang binalot lang ulit. Para bang binalot ulit tong box. Nilagyan lang nito tapos nilipat lang to. So asaan yung mga bag? Wala. So yun. Yeah. Lesson learned sa mga nasa ano, magpapadala papunta dito sa abroad. Hindi natin alam. Pero mag-try tayo magbukas. Kanino kaya galing to? Nilagay lang yung ano, address namin. Pinalitan yung ano, yung product. Hindi talaga to yung aking mga ano. Imaginin mo yan, oh. Ganda naman, Versace. Pero hindi ito. Ang mamali yung mga bag ko eh. Pina-DHL to nung kaibigan ko. Naging damit tuloy. Ako po. Balik na natin. So ayun lang. Hindi tayo masaya mga kardap sa ating unboxing today. Kasi hindi to yung ating mga binili. So balik na natin. So ayun lang, lesson lang mga kardap. Make sure pag nagpadala kayo sa DHL, make sure nakita nyo binalot. Tama yung nilagyan dyan. Nabalot na nandyan yung address. Ayun, alam mo yung kung ano yung laman ng kahon mo. Napapadala mo sa tao. Pero this time, sa nangyari dito, sabi ng kaibigan ko, nakita niya pa bago pa siya umalis. Nandoon yung name niya, tapos yung product, tapos yung binalot. Sino may gawa? Hindi natin alam kung doon ba sa pinanggalingan o dito sa... So, ito talaga mga cordups ang original na ayos nung pinashipping ng kaibigan ko sa DHL. Ayan, ganyan kakinis, kaganda at kaayos. Pero, makita nyo naman mga cordups nung dumating, di ba? Nung sa pintuan hanggang nag-open ako, nakita natin yung different last na. Ganyan ang hitsura. Oh, asan yung maayos sa pagdikit ng resibo and then ng packing, ganun. So, ayan, no, tinatry pa ng asawa kong i-double check yung resibo kung ano. Talagang nakita. Oh, sinadya talagang yung totoong box na pinadala sa akin, di ba, maayos. Ginawa, in-open yun. Pinalot yan. Nilipat dyan. Kasi binalot lang ulit, eh. Halatado, oh, magkaiba na yung packing tape na nilagay doon kaysa sa original na talagang galing doon. So, talagang sinadya nung kung sino man ang taga DHL doon ang gumawa sa pinadala ng friend ko. So, sana yon ay mahuli at makita ulit yung package ko. Kaya ayun, nakakatakot na pala magpa-shipping. Thank you for watching my videos mga kardaps.